Mali ka isda naman kakana. Mali ka na isda naman luay ka sidin. Guys, Kabatang Ilocano, dito naman tayo mag-basketball, magpapawis. Yan, maghihintay ng kalaro. Mainit-init pa. Basta pa kasalang. Pinagpalong na kami. Murato yan. Rabbit na ka nga. Screen na lang eh. Nakalamang pa kami na isa eh. Nakalamang pa kami na isa eh. Mag-survey kayo, hindi na kayo naka-score. Sila nag-survey, dito sila naka-score. Tumatawag ka. Dua-dua pa. Dapat dyan bangin. Steve repose. Talo kaya? Talo kaya? Duduwa lang may. Takot. Naibos di dalakon na eh. Kapag sa bela data. Warriors, sabi kagad din nakikita sa video. Hindi pa ngatok no. Pataray.
Buti nga mga shoot. Awang ka score di pasa. No magbinbinalikan, ipapaboard na no action no ay ayam man na board. Meridan. Dos na natin sa sumunod. Dos ni Jerome. Kadungag libre mo jam shot. Ni awan ko na. Ito po mo kami nagpabor dagito ka katwa ko. Oy. Yun nga lang yung 7, napako pa tayo.
Jol! Gasolina pa, nagbayad ng gasolina. Gasolina yung star player. Ibagbaga ni Jerome Takta yung panigi subas. Pada ka di paglutuan. Ay, Talaga. Ririta. Uy. Di ka nung rabe, itarti ka no? Nagre-rita. Uy. Oh mo, di naman na panjay mo eh. Kapasakot taga ano, Astoya. Nasa maloob nyo, ako nga nasa... Four years nang walang... English. Lahat ng pangalan natin yun, no? Buat-buat na Sa 200 lang eh. Grabe. Bakbang pa isa eh. Walang traffic na tawag. Gago. Sino bro? Trinable yan. Ang netawit na, hinawakan. Dinigol niya ulit. Hindi tinawagan ng referee. Napasimple ang laro ko ngayon. Kamata magkayam. Naghahabol pala ako ng fast break. Mapapasimple ang laro ko ngayon. Gago. Utang na naghahabol pala ako ng fast break. Utang na. Pataray. Kurot. Nga kana. Mali ka isda tamang kakana. Mali ka ng isna, dapat luay ka yung sidin. Susuda sa kana. Kana sa di tawag di kana. Panoy sa pali.
Kabata. Tapi gurut na to. Bago di sa Luna. Uliman. San Gabriel. San Gabriel siguro. Hindi Sudiman. Ay, jay pa, jay lang pa. Lahi namin naman sa Valle de Rose. Uy, Jeruba na lang eh. Hindi siguro siya. Sige, 9-3 kung ayaw nyo. Tandaan. Nice. Pela shot, nagkasidil ka?
medyo bulan ito. Oh, tingnan na, pasok. Saan pasok dyan? Labas, labas! Naggas gasolina. Labas. Hindi pa ganila kayo ito. Ang mga makainom ka ha. Suming nga ron nga baka. Ang danom, nakunang ko na tayo di. Salamat daw. Mataray. Via satellite na tol, mapanood sa Pilipinas. Hindi ko na lang siya magpalaro. Masyadong epal din. Patay. Labas! JJ video, the JMEG na to.
talagaan mo kastoy. Tilig-utan. Ang ato sa dribble. Mamahalin na bawat piling na 44 lang. Sabi niya isang doon meron. Kami na hihigil pa, puro branded nga ano. Nagkakapsot. Nagkakapsot at nagpalabos siguro. Siguro may mga pa. Diyan mo ah. Wala na siguro kung malapit ka naman. Tapos magtuwan ako.
Abay na to eh. Ako naman no. Guardia ti ko. Ano to guardia ti building. Ay kung tumin niyo. Iti ang nagtuktok Babala na siya sa ba? 900 plus, babang pa yun. 900 plus na rin ng easy ba? Number 1 yung plus. Sportsmanship siya, sportsmanship. Kaulisan ka na pati kasama naman naman yung ubod tayo. Pati kasi ang ubod tayo. 90 perisyo. doon sa nila. Umayaw ka na. Mawalan ko ba ito? Wala 8. 7:57. Alas 9. Ay, 7:57. Tangin na talaga pag ginuna to. Kahit kailan. Pag alam niyo natitihado yung bumababa eh. Mga makadapa. Patay. Dos. Ang ganda, nag-foul pa.